4.7 IFM. Report! Naglabasa ng opisyal na pahayag ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o Bfar Region 1 ukol sa kumakalat na impormasyon na umano'y positibo sa toxic red tide ang katubigan sa bayan ng Bolinao. Nilinaw ng ahensya na taliwas sa napapaulat na ipinagbabawal muna umano ang pag-harvest, pagbibenta at pagkain ng mga shellfish products mula sa Bolinao. Ang katotohanang nananatili itong ligtas mula sa banta ng harmful algal bloom o ang red tide toxin. Base na rin sa pinakuling Shellfish Bulletin No. 32 nito lamang December 19, 2024, ang coastal waters ng Bolinao, Anda, Alaminos City, Sual at Bani sa Lalawigan ay ligtas. Tiniyak din ng ahensya na patuloy ang pagsasagawa ng monitoring sa water quality parameters sa mga mariculture areas sa Region 1 upang masiguro ang mga inilalabas sa impormasyon ukol dito. Samantala, hinimok ang publiko na maging mapagmatsyag at maalam sa pagtukoy ng mga fake news o false information lalo na kapag galing sa social media platforms. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.